condenser. Yan usually cause ng aircon nag-yellow, or kapag yung yellow mo hindi na siya lumalamig ng sobra yung filter. So for today's video, we're gonna clean this. Yan, so kahit babae, pwede na kayang linisin to. So depende yung filter, tanggalin mo lang yan. Sa akin dalawa, tanggalin mo lang. So kahit anong detergent soap, ito sa akin dishwashing nga lang to. Tanggalin mo lang yan. Tanggalin mo lang siya. Same thing dito. Ito kasi yung pinaka binibilin sa akin ng mga naglilinis na aircon. Basta ma-maintain nyo lang filter, yung lamig ng aircon, tsaka yung pag-yelo. Ayan. I just use the Scotch Brite lang. Again, kahit babae, kayang gawin ito. Ayan. So, other end tubig para ma-push na yung mga dumi-dumi na yun sa other side. Dito kasi mas exposed. Ito lang yung sumasala. Yan. So, clean na. Same thing dito. Sabunan natin yan. Yan. Again, depende sa yung mga filter ng aircon. Again, yung ano natin, intention is malinis ng side na to. Kumukuha ng mga kalikabok. Yun, balik na natin. So yun, babalik mo lang siya. Snap mo lang siya here. Snap mo lang siya. Again, ang main goal is this one, dapat malinis yan. Yan importante. Kasi pag hindi niya na-fill, pag yung mga dumi napupunta ron sa nagkukos ng yellow.